Magkahiusa kita aron mapakgang ang pagkuyanap sa COVID-19. Laging handa. Hatod ka nato sa Presidential Communications Operations Office kun PCOO. Sa mga panibagong impormasyon tungkol sa COVID-19, stay put lang dyan mga kababayan. At sabahan niyo po kami sa loob ng isang oras para sa isang makabuluhang talakayan. Kaya naman atin na pong simulan ang public briefing, #LagingHandaPH. At para po sa ating mga balita ngayong araw ng Martes, October 13, 2020, Senator Bongo ayaw manghimasok sa alitan sa loob ng mababang kapulungan. Bagkus sa nawagan ng senador na isang tabi muna ng mga mambabatas ang alitan at pagtuunan ng pansin ang krisis na kinakaharap natin sa ngayon. Nararapat na rin umano nilang maipasa agad ang 2021 national budget para tuluyang masolusyonan ang pandemya, mapasigla ang ekonomiya at matulungan ang ating mga kababayan, lalo na yung mga mahihirap at nangangailangan. Paalala pa rin ni Senator Bongo na huwag nilang antayin ang ating Pangulo ang magresolba sa isyong ito. Samantala sa usapin naman ng 13-month pay ay ipinahayag ni Senator Go na makikipag-usap siya kay Pangulong Rodrigo Duterte at DOLE upang maibigay ang 13-month pay sa mga empleyado sa takdang oras. Binigyan din niya na dapat maibigay kung ano nararapat sa kanila ayon na rin sa ating batas. Sa kabilang banda, dapat din tulungan ng pamahalaan ng mga maliliit na negosyo sa bansa na makaahon sa dinaranas na krisis upang mapangalagaan ang kanilang mga empleyado. Patuloy umano namang pagmalasakitan ang isa't isa at unahin ang kapakanan lalo na ng ating mga maliliit na manggagawa. Nitong nakarang Biyernes ay namahagi naman ang senador ng tulong sa 200 residente ng Malolo sa Bulacan na labis pong naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Sa pagbisita ng tanggapan ni Senator Bongo sa General Isidro Torres Memorial Elementary School, namigay sila ng pagkain, face masks at face shields habang may mga piling individual at nakatanggap ng bisikleta at tablets naman ay pinagkaloob sa ilang mga mag-aaral doon. Sa pamamagitan ng video call ay inikahit ni Senator Bongo ang mga estudyante sa lugar na mag-aral ng mabuti sa kabila ng pandemya. Patuloy din niyang pinaalalahanan ang lahat na sumunod sa mga health protocol na ipinapatupad ng pamahalaan upang mapigil ang pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Tiniyak din ni Senator Bongo sa kanyang opening statement sa hearing ng proposed budget ng Office of the President at ng Presidential Management Staff na buo ang tiwala ng senador na may sasakatuparan ng Pangulo ang maayos na paggamit ng nasabing pondo. At yung nasabing pondo ay malaga sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan ng bansa kung kaya't ang bilang ng krimen sa bansa ay nabawasan mula nang siya ay umupo sa posisyon. Ay pa kay Senator Bongo, nanawagan din ang Pangulong Duterte sa Senado at Kamara na magpasa ng isang hakbang na pipigil sa red tape upang maiwasan ang katiwalian. 10 ng kanyang kasamaan sa Senado, sila ang may akda sa Senate Bill No. 1844 na pinapahintulutan ng Pangulo na ma-expedite ang pagproseso ng mga permit, lisensya at certification. Dinagdag pa ng senador, ang hakbang na ito ay malaga sapagkat makakatulong ito sa ating ekonomiya na makabawi mula sa epekto sa atin ng pandemya. Sinabi pa ng senador, pinupuri niya si Pangulong Duterte sa paglabas ng proclamation order na tumatawag para sa isang espesyal na sesyon ng Kongreso upang matiyak ang napapanong pagpasa ng ipinapanukalang 4.5 trilyong pisong pambansang budget para sa taong 2021. Aljo, unti-unti na nga nakakabangon ng Pilipinas mula sa dagok ng COVID-19. Patunay na dito ang patuloy na pagbubukas sa mga negosyo, business establishment at iba't ibang tourist attraction gaya po ng Tagaytay at Boracay. Kaugnay niya nitong sa Agbado po ay sinagawa ang aesthetic test lighting ng San Juanico Bridge na itinuturing na pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. At upang pag-usapan ang aesthetic lighting project na ito ay makakausap natin sina Regional Director Karen Tiopes ng Department of Tourism Eastern Visayas at Samar Governor Reynolds Michael Tan. Good morning po Director Karen and Governor Tan. Good morning. Magandang umaga, Sec Rocky at saka Aljon. Good morning also to Gold Monte.
Magandang umaga po sa inyo na Director Karen at Governor Tan. Namangha po ang sambayan ng Pilipino sa isinagawang aesthetic test lighting sa ilang bahagi po ng San Juanico Bridge na nakaraang Sabado. Pwede nyo ba sa aming ikwento kung ano po ang nagbigay inspirasyon sa inyo para lagyan ng mga pailaw ang naturang tulay at saan po nagmula ang konseptong ito? Unahin ko na po si Governor at susunod po si Director Karen. Actually, this is part of the Spark Development Agenda. So, kasama po to sa tourism campaign that we have been doing since then the former governor, now Congresswoman Shari Antan, who happens to be my sister. They were together, RD Karen, which is the Regional Director of Tourism, and very supportive talaga sa Samar in our endeavors regarding tourism. So, the San Juanico Lighting Project was just a proposal na hindi naman namin inaasahan na mabibigyan agad or matutugunan agad ng isa. And we were very lucky enough na binigyan kami ng pondo which amounts to 80 million pesos para tuluyang ma-implement yung project. So, of course, this was not that easy also because we had also to make difficult na mga legwork, and I know that yung legworks na yun were done by my sister, Congresswoman Shari Antan, and of course RD Karen. So yun po yung brief kwento nun. But yung sa ano naman po, with regards dito, we believe kasi that Samar should be put on the map for tourism. Magaganda po yung mga sites namin dito and we are very proud of it. So with the addition of the tourism lighting sa San Juanico Bridge, we hope and we expect that mas mapapansin pa yung Samar with regards to tourism. Opo, Director Karen? So, yung Sekraki, actually nagsimula itong ating San Juanico Bridge aesthetic lighting program nung iniisip ni then Governor and now Congresswoman Shari Antan kung ano yung pwedeng gawin sa 2nd District ng Samar, which is very much adjacent to Tacloban City, yung aming regional gateway. So itong area na to, yung 2nd District, yun ang in-identify niya as the priority development area for tourism because it is strategically located. So nakita niya ang San Juanico Bridge. Actually, before this project, iconic site at iconic destination na namin itong San Juanico. Everybody who comes to Region 8, ang yung una talagang tinatanong is, meron ba tayong tour papuntang San Juanico Bridge? Because everybody wants to have a photo in that very scenic area by on top of the bridge. So, nung we were looking at the bridge, naisip ni Kong na probably we can do a project that will create ultimately economic activities because dadami ang volume of tourists na pupunta. So after actually Yolanda, there were some people from the private sector who threw this idea to some LGUs. So I also mentioned this to then Governor Shari Antan, and she liked the idea. So that was the start. We proposed it to TIESA, and we focused more on the economic activities that will later on grow in that area along the San Juanico Strait. Yung tinitingnan kasi ni Congresswoman Tan na magkakaroon tayo dyan ng we will have a boardwalk area where we can put up stalls and other tourism services para naman when the visitors go there, they can also become good tourists by spending really and making an impact on the local community. So yun ang kwento po, Yusek. Opo, Director Karen, sa haba po ng San Juanico Bridge ay hindi po naging madali na isa katuparan ng lighting project na ito. Magkano po ang budget na inilaan nyo dito? Ang TIESA po ay nagbigay ng 80 million. Pero ang Provincial Government of Samar ay meron din silang in-invest. They actually spent 14 million for the power plant at saka yung direct connection sa MELCO, yung ating local electric cooperative in that area. And I think Governor Mike can also share yung mga plans nila because they will be taking care of the maintenance at saka yung overhead. Opo.
Matanong lang din po namin, Director Karen at Governor Michael Tan, sa laki po ng pondong inilaan nyo dito, wala po bang, na-question dun sa project na ito? At sigurado bang may iba dyan na nagsasabi na mas dapat pagtuunan ng pansin yung pagtulong sa mga kababayan po naging apektado ng pandemya? Paano nyo po ina-address ito? Unahin ko po si Director Karen and then si Governor po. Yusek, this project was proposed way back 2018. So wala pa tayong COVID-19 nung panahon na yon. And nagkaroon kami groundbreaking in the middle of 2019. It was supposed to be last year. Kaso marami din tayong mga naging challenges, lalo na nung magkaroon ng bagyo nung December, nadaanan ng bagyo ang Region 8. So nahirapan silang ang ating contractor nahirapan magpadala ng mga kanilang materials from Manila to Samar. So, then inabutan tayo ng COVID pandemic. So, the majority of the people have been reacting to our posts and the news items highlighting the San Juanico Bridge. Actually, konti lang, while a large majority said they're for this project, they're happy that there's this project. Konti lang talaga ang medyo merong negative mga feedback. But ultimately, we are all proud. Kaming lahat na taga Eastern Visayas, we are all proud of this project because we know that this will put us in the map. Dagdagan yung aming reasons for inviting people to visit Eastern Visayas, particularly Samar. Opo, Governor Tan? Hello po. Sorry, nakatata ko kanina. Opo. Regards dito po sa lighting project, as mentioned earlier by RD Karen, this was supposed to be launched prior to the COVID-19 pandemic. So with this, despite sa naging challenges of COVID, we are very positive that this will also help sa COVID-19 recovery. Why? Because this time, I know that it's very difficult for us to travel abroad. So we can offer a tourism package wherein travelers from within the region or inside the Philippines can visit Samar and see the beauty that we can offer. So it's part of it po. Sana this will be kumbaga catalyst na maging mas progressive pa yung Samar through tourism. Opo. Dahil na rin po sa pandemic ay bahagyang naantala ang proyektong ito. Ano-ano po ang inyong ginawa para maihabol ito ngayong Christmas season? Sino-sino po ang naging katuwang nyo para mapabilis ang pagtatapos nito? Governor? Yung yung naging katuwang po namin sa para mapabilis to, of course, the DOT through TIEZA and RD Karen, the contractors, nakikiusap po talaga si RD Karen and my sister, Congresswoman, na mabilisan to kasi even though may pandemic tayo, life doesn't stop. So we have to move forward and have to move on at ipatuloy din yung mga nakabinbin na kailangan natin gawin for us to be able to achieve prosperity dito sa Samar and sa buong Eastern Visayas. Opo. Director Karen? At saka Yusek, we also have to be thankful to the Department of Public Works and Highways, Region 8, kasi sila actually ang national agency na may authority over that bridge, sila nag-maintain. So we really get all the support that we offer as far as this construction or this project is concerned. At saka, suportado din tayo ng Regional Development Council ng Eastern Visayas. So before we presented this project to TIEZA, present muna ito ni Congresswoman Tan sa aming RDC, at the RDC also believe that this can be a vehicle for economic development along the San Juanico Strait development area. So they really endorsed this project. So probably this is one of the reasons kung bakit ang TIEZA ay nabigyan pansin talaga tayo at natulungan tayo by coming up by providing us with the funds. So sa RDC naman po, Yusek, we're not just looking at the lighting project, but we also made sure that there is an interagency technical working group
who will look into the proper development of the area kasi nag-expect kami na pag natapos na itong project na to, marami talagang magmamashroom na small businesses along that area. So we're looking at security for both motorists as well as mga boats na dadaan dyan sa San Juanico Bridge. We're also looking at the environment on how we can well preserve the environment despite the fact na development is coming along. So yung interagency natin have been meeting actually, and even we're coming up actually with we're going to institute measures to make sure that the area will be properly developed, capitalizing on this lights and sound show na soon will be presented to the public. So, kailan po magiging fully operational ang lighting na sa San Juanico Bridge at ano po ang dapat abangan ng tao dito? Director Karen. So according to the contractor, based on their timetable, matatapos ang project na to by the end of this month. Kasi as of now, it is 75% completed. But then again, as we say, marami pa yung mga legalities like the turnover, etc. So the provincial government of Samar is aiming for a launch ngayong December of 2020. And we still have to agree yet kung how often we will be able to present this light show. Initially, yung pinag-usapan was we will have this light show Fridays, Saturdays, and Sundays. Siguro pagdating ng dilim, like say 6 o'clock in the evening, we will have one show for every hour. Kasi yung the bridge will be lighted, what they call it static lighting. So yung static lighting will be on from probably 5 in the afternoon till 11 in the evening, but the light show will only be done for 15 minutes in each hour of that period. So, tuwing weekends, definitely, the San Juanico Strait will be a colorful place to see. Opo, Governor Tan, so paano niyo naman po pinaghahandaan ito? Actually, we are preparing the adjacent na area for us to put the viewing deck. In fact, it is also funded by TIESA worth 90 million. Antala lang po ng COVID-19. But we are doing our share po. We have contributed 20 million for the access road leading to the viewing deck na ipulalagay nung pinondohan ng TIESA. So, we are doing the legwork now. We are doing it. And we are constantly meeting with the LGU, the stakeholders para po na the project will really serve its purpose on uplifting the livelihood of the people, not only in Samar but the entire Eastern Visayas. Opo, magtungo naman tayo sa tanong na ating mga kasamahan sa media mula po kay Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror for Director Karen. Ito po ang tanong niya. Has the Department of Tourism issued guidelines on the operation of tourism enterprises in the new normal? Also, has there been a recovery of the tourism industry in general? Okay. So, the Department of Tourism, yung central office, issued various guidelines already on the operation of tourism enterprises under the new normal, like protocols for accommodation facilities, for tour operations, for tourist transport, even beach and island destinations. So ito naman, we communicated this already to our stakeholders. In fact, at the local end, gumawa rin kami ng manual. So this manual, prepared by the DOT Regional Office, is a compilation actually of all the issuances made by different line agencies, particularly yung aming mother office, DOT, then the Department of Health, the DTI, the DOLE, and even IATF issuances, para alam na alam ng aming stakeholders ang dapat gawin at ano ang hindi dapat gawin to make sure that we contribute also to the lowering of the positivity rate of COVID-19 in Region 8 as well as in the entire country. So, sa ngayon, yung aming, if you ask us, kailan magbubukas ulit ang Region 8, actually, it is a very difficult question to answer because our answer will always be kung kailan bababa masyado na incidents ng COVID-19 dito sa region, saka lang kami magbubukas for other people outside of the region to visit our place.
Sa ngayon, meron na kaming mga iba't ibang tourist sites, particularly mga beach resorts that are open. But our tourism enterprises only allow, and even our LGUs, only allow locals to visit these places because first and foremost, they would like to make sure that everybody will be safe. So parang hindi pa talaga sila kampante na we will allow an intra-regional tourism. So we're, as Secretary Berna would always say, we do this slowly but surely. Opo. Para naman po kay Governor Tan, paano po makakatulong ang proyektong ito upang makabangon ng ekonomiya at turismo ng inyong rehiyon? As I've said earlier, siguro ito po yung lighting project will put Samar on the map. We hope for that, and we are expecting more traffic of tourists, not only in Region 8, within Region 8, but also from outside Region 8. Kasi I've seen sa mga, kumbaga sa social media, and people are really excited of visiting the place. People from abroad who are from Region 8 wants to go back at the lights, from the nearby regions wants to visit. So hopefully by then, if we are open na for the intra-regional travel, then there will be more traffic for us. We are also looking at opening some of our sites. We are, as mentioned earlier by RD Karen, meron na pong manual na ginawa for the entire region, and we have adapted it as a provincial government of Samar for us na makapag-open na po kahit papano yung local tourism kahit within Region 8 lang muna this coming November. So hopefully if everything goes well, ganong tumaas yung positivity rate ng COVID-19 dito, then we will be set by then, this coming November. Opo, Governor Tan at Director Karen, bukod po sa San Juanico Bridge, kailan nyo po planong buksan sa publiko ang iba pang mga attraction dyan sa Eastern Visayas? At invite nyo rin po ang ating mga kababayan para bisitahin kayo soon. Marami talaga yung set na nagsasabing uwing-uwi na sila. So we're expecting a lot of our kababayans, fellow Eastern Visayans, to be coming home this December to spend their holidays here. So sana by that time, mababa na talaga ang positivity ng COVID situation dito sa amin so that we can now really say that we will be able to open our doors for tourists, not just within Region 8, but also from other regions. So we're looking probably at a recovery, God willing, starting first quarter of 2021. Governor Tan? Yes, I agree with RD Karen. We will do this slowly but surely. We want to maintain and keep the safety of the Samarnons. First and foremost, yung health ng mga taga rito, but also to make sure that tourism will be back as soon as possible. So all the necessary protocols are already in place. As I've mentioned earlier, we are looking at November for the initial opening of within the region lang na tourism. Hopefully by then, makapag-practice din po yung mga tourism sites na usually they are managed by the People's Organization. So, Okay. Nagkaroon ng problema ang linya ng komunikasyon ni Governor Tan. And congratulations po para sa inyong natatanging San Juanico Bridge Aesthetic Lighting Project. Muli maraming salamat po. Department of Tourism, Eastern Visayas Regional Director Karen Tiopes at Samar Governor Reynolds Michael Tan. Salamat po. Keep safe po. thank you. Yan, Gustong-gusto kong puntahan yan, Yusek. Kaya nga di ba? Kung di lang mahirap magbiyahe, di ba? Okay. Kung pwede ka na talagang pumunta para makita natin ang ganda ng San Juanico Bridge ngayon. Mhm.
Okay, samantala kahapon po, October 12, 2020 ay nakapagtala ang Department of Health ng 342,816 total confirmed cases ng COVID-19 sa bansa matapos itong madagdagan ng 3,564. 293,152 naman po ang kabuang bilang ng mga gumaling na kahapon ay nadagdagan ng 150. Habang 11 naman po ang nadagdag sa mga nasawi na sa kabuuan po ay nasa 6,332 na. Kahapon ay malaki ang itinaas ng COVID-19 cases na umabot sa mahigit 3,500. Ito na po yung pinakamataas na bilang sa nakalipas na isang linggo. Malaking bahagi o 38% sa mga kasong naitala kahapon ay nagmula sa NCR na umabot sa 1,344. Ang lalawigan ng Cavite ay sumunod dito na may 215 na bagong kaso. Hindi naman po nalalayo ang Laguna na nakapagtala ng 212 new cases. Ang Rizal ay mayroon ding 211 na bagong kaso, samantalang ang Iloilo ay may 164 new cases. Bakit naman sa 12.64% ng total cases ang nananatiling aktibo, mas mataas ito ng bagya sa ating naiulat kahapon na nasa 11.8% lamang. Sa aktibong kaso, 83.9%, mild lamang, nasa 10.8%, ang hindi kinakikitaan ng sintomas o asymptomatic. Ang severe cases ay nasa 1.7% at 3.6% naman ng active cases ang nasa kritikal na kondisyon. Samantala, kung kayo po ay lalabas ng bahay, huwag niyong kakalimutan magsuot ng face mask at magdala po ng alcohol. Huwag rin kakalimutan ang inyong quarantine pass, lalo na sa mga lugar na nangangailangan nito. Ganon din ang listahan ng inyong bibilhin o mga gagawin sa labas ng bahay. Muli po maging bida solusyon sa COVID-19. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari nyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya ay 02894-26843. Para naman sa mga PLDT Smart, Sun at TNT subscribers, i-dial ang 1555. Patuloy rin kayong makibalita sa mga pinagkakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari nyo bisitahin ang covid19.gov.ph. Samantala, alamin naman natin ang pinakahuling balita mula naman po sa PTV Cordillera kasama si Breves Bulsao. Breves? Yes, magandang tanghali, Yosek. Pinaghahandaan ng La Trinidad Benguet ang posibleng pagdagdag sa mga isolation facilities dahil ito rin ay sa unti-unting pagdami ng mga positive ng COVID-19 sa naturang bayan. Ayon kay La Trinidad Mayor Romeo Salda, may natitira pang isolation room sa mga pasilidad ng munisipyo. Ngunit kung tuloy-tuloy na dadami ang mga nagpupositibo, kinakailangan na nila ang karagdagang isolation facilities. So nga isoti priority ming once nga dati rumor ag-disinfect that and umunag mananda gito'y dado mga nagapoy jay home quarantine. Kalkaro na gito'y at the symptoms da. Sa ngayon, 89 ang active na kaso ng COVID-19 sa naturang bayan. Binuksan na rin ng lokal na pamahalaan ang kanilang isolation facilities na nakalaan sana para sa mga miyembro ng pulisya kung sakaling may magpupositibo sa kanila. Ang bayan ng La Trinidad Benguet pa rin ang may pinakamaraming bilang ng mga COVID-19 positive sa lalawigan ng Benguet. Nag-decide kami nga i-open midetoy for dagtoy positive ta asidig da nga may transfer lang dito Benguet. Kinakailangan pa rin nilang makahanap ng isolation facility na papasa sa pamantayan ng IATF. Inaasahan ng lokal na pamahalaan ang pagkikipagtulungan ng mga residente upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang pagsunod sa mga protocols ng health safety standards. Yan ang balita mula dito sa PTV Cordillera. Breves Bulsao para sa Bayan. Ay, maraming salamat, Breves Bulsao ng PTV Cordillera. Puntahan natin ang mga balitang nakalap ng ating mga kasamaan mula sa PBS, Philippine Broadcasting Service. Ihatid sa atin yan ni Ria Arevalo. Ria? Maraming salamat, Aljo. Para sa ating mga balita,
Hindi kaagad pagpapatingin sa doktor naging dahilan ng mataas na COVID-19 mortality rate sa Bicol. Mula RP Naga, narito ang report ni Jane Betito. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Karamihan sa mga namatay dahil sa COVID-19 sa Bicol ay dahil hindi kaagad nagpatingin sa doktor o pumunta ng ospital na kung sana'y ginawa ito ay maaari silang nakaligtas sa kamatayan. Ayon sa hepe ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit na si Aurora Daluro, ang huli ng pagpapakonsulta ay key factor sa mataas na COVID-19 fatality rate sa rehiyon. Anya, ito ang resulta ng isinagawang mortality review ng DOH at ng San Lazaro Hospital. Hanggang kamakalawa, 88 na ang namatay sa Bicol dahil sa COVID-19 na ang case fatality rate ay 4.17% habang ang national case fatality rate ay 1.8% lamang. Ito'y ayon sa Department of Health. Napag-alaman din karamihan sa mga namatay ay may isa o mahigit pang karamdaman gaya ng hypertension, sakit sa puso at diabetes, kung kaya't hindi nakaligtas sa COVID-19 ang mga ito. Kaugnay ng naturang findings, nanawagan sa publiko si Daluro para sa agarang pagpapakonsulta o pagpunta sa pinakamalapit na ospital ng mga nakakaranas ng alinman sa mga sintomas ng COVID-19. Hali sa Naga City, Camarines Sur, Jane Betito, Radyo Pilipinas. Samantala mga local products tampok sa Cosechas de Zamboanga, nasabing aktibidad malaking tulong sa mga magsasaka sa gitna ng pandemya. Mula RP Zamboanga, narito ang detalye kay Shirley Espino. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Iba't ibang produkto tulad ng mga gulay at prutas ang tampok sa Cosechas de Zamboanga o Agri-Trade Fair ngayong taon na layong matulungan ang mga magsasaka sa Zamboanga na lubos na naapektuhan dahil sa pandemyang COVID-19. Ayon kay City Agriculturist Carmencita Sanchez, layo nito na matulungan ang mga magsasaka sa gitna ng pandemya upang madagdagan ang kanilang kita sa pamamagitan ng pagbenta ng kanilang produkto. Aniya, may kabuang 22 exhibitors mula sa Barangay La Paz at mga kasapi ng Asosasyon del Mga Eksibidores sa Siyudad de Zamboanga ang nakilahok sa nasabing trade fair. Ang ika-16 na Agri-Trade Fair ay taong-taong ginagawa bilang parte ng pagdiriwang ng Hermosa Festival sa lungsod kada buwan ng Oktubre. Samantala, puspusan rin ang pagbabantay ng kapulisan, kasundaluhan at ibang volunteers upang maisiguro ang seguridad sa lugar at pagsunod sa mga pinapatupad na panuntunan upang maiwasan ang pagkalat ng virus sa lugar. Desde aquí na Siyudad de Zamboanga, Shirley Espino reporta para na Radyo Pilipinas. Maraming salamat. Yan po ang mga balitang nakalap dito sa Philippine Broadcasting Service mula dito sa Radyo Pilipinas. Ako po si Ria Arevalo. Balik tayo sa PTV Studios. Ria Arevalo ng Philippine Broadcasting Services sa Radyo Pilipinas. Isa po sa mga kinikilalang ahensya pagdating sa public service, lalo na sa usapang legal, ay ang Public Attorney's Office. At ngayon pong Oktubre ay kanilang idinaraos ang kanilang ika-48 anibersaryo. Ang kanilang mga ginagawang pagtulong, lalo na ngayong pandemya, yan po ang ating alamin. Kasama si Attorney Persida Acosta, ang hepe ng Public Attorney's Office. Magandang umaga, Attorney Acosta. Magandang umaga po sa inyo at sa ating po mga kababayan. Opo, this is Aljo Bendijo, Attorney. Kasama din si Yusek Rocky Ignacio, ma'am. Yusek Rocky. Opo. Alam natin na ang mga restrictions na ipinatutupad ngayong may dinaranas tayong krisis sa attorney, no? Kamusta po ang inyong paggunita sa ika-48th anniversary ng Public Attorney's Office? Ito po ang ating anniversary man, sapagkat ang tao po ay nagmula sa Silaw at natatag po ito noong October 23, 1972. Silaw pa pangalan, Citizens Legal Assistance Office. Pero nung umupo si President Corazon Aquino ay ito po ay itinalaga na pangalanan na Public Attorney's Office. Kaya po anniversary month natin ito at nagbibigay po tayo mula sa ating mga donors ng libreng face mask at face shield sa ating mga abogado at sa ating mga empleyado.
Opo, yan pong magandang ibabalita din namin sana, attorney, na kayo po namahagi dyan ng mga face masks, maging face shield sa inyong mga regional office. Ano po ang mga activities na inyong isinasagawa kaugnay pa rin po ng inyong anibersaryo? Tuloy-tuloy po yung ating mga online hearings. Yung iba naman pong judges ay actual pa rin pero naka-face mask, naka-face shield. At meron po tayong maibabalita sa ating mga kababayan na mula po noong Enero hanggang Hunyo, kahit may pandemic po, Opo. ay nakapagpalaya po ng umaabot na 7,554 na mga prisyonero. At yan po ay sa kabutihan din ng Diyos at ng ating mga korte, siyempre sa tulong din ng ating mga PAW lawyers. At umabot po tayo sa, itong ating, nabanggit ko noong 2019, yung mga napalaya, no? Ngayong taong ito po, umabot po sa 31,055. No, kanina po yung nasabi ko, favorable judgment pala yun sa mga PDLs. Opo. Ito po yung 31,055 na po mula March 16, 2020 hanggang August 31, 2020. Kaya kahit po may pandemic, tuloy-tuloy po ang trabaho ng mga PAW lawyers natin. Kaya papasalamat tayo sa mga donors natin, tuloy din ang pagsuporta sa atin. Dahil wala naman po kaming special budget for COVID pandemic protection ng ating mga empleyado. Opo, attorney, tama ho ba na ang inyo pong mga legal consultations dyan sa PAW, face-to-face pa rin? So, paano po ninyo sinisiguro ang kaligtasan po ng mga abogado po ng PAW? Meron po tayong mga mandatory face shield, face mask, Opo. at meron po tayong mandatory plastic barriers sa aming mga opisina. At sa labas po ng lobby, meron tayong mga booths doon kung saan may computer. Nakakausap po ng mga kliyente natin, ang ating mga lawyer, via internet. Nasa loob ng room yung lawyer natin, pero nasa labas ang kliyente. At nagagamit po natin ang social media ngayon. At maganda nga ngayon, meron tayong mga server, gaya nung ginagamit ng PTP4. At meron din tayong vMix call yan, ginagamit natin. At may Zoom, meron ding via Messenger, via Viber. At talagang kahit po may pandemic, tuloy-tuloy po. Pero nagpatupad po ako ng Team A, Team B skeletal force. Kung mapasok yung Team A, nasa bahay ang Team B, palit-palitan. At yung pong mga buntis ay sa work from home. Yung mga immunocompromised ay work from home. At tuloy-tuloy po rin yung allowances na nakatalaga para sa kanila at inilaan ng ating Pangulo sa GAA 20. Alam mo, gusto kong magpahayag na ang Pangulo po ay naglaan ng budget para sa forensic laboratory para lalong mapaunlad dun sa NEP niya, President's Budget, National Expenditure Program. Nung isang taon po yun para sa taong ito. Pero yung grupo po ng mga, ewan ko bakit sila galit sa PAW, grupo ni Janet Garin, Lagman, at sa pangungunahan nitong si Speaker Cayetano, sa kanila ay pinabayaan nilang mag-insert ng limitation ang PAW sa paggamit ng pondo para sa mga victims assistance namin sa forensic laboratory. At tinanggal din nila, inilaan ni Pangulo. Kaya po kung meron pong pagbabago ngayon sa liderato dito sa Kongreso, ako'y naniniwala na hindi na po maaapi ang mga biktima at ang mga inihanda ng Pangulo para sa PAW assistance ay hindi na po matatapyas dahil ang aming pakiramdam ay parang hindi ginalang ang gusto ng Pangulo para sa 2020 budget ng taong ito. Opo, nabanggit niyo po yung gamit po ng teknolohiya ngayong may pandemic. Paano po makaka-access ngayon ang mga kliyente dito sa consultation po ninyo gamit po ang computer, attorney? Nakaka-access po dahil meron po tayong website. Opo. Yan, www.paw.gov.ph. At meron po akong messenger, dalawa po yun. At hanapin lang ang Persida Rueda Acosta, makikita na kapag may messenger po sila sa akin. At kaagad ko pong ipino-forward yon sa ating mga regional directors nationwide, sa 17 regional public attorneys. At sa ating halos, ilan na ba yung abogado natin ngayon? Dumami na po kami ngayon. Ang ating pong field positions
Ang ating pong abogado nationwide ay 2,427 na. Kaya naramdam namin ang suporta ni Pangulong Duterte po dito mula sa 1,048, kami po ay 2,427 na. Opo. At tuloy-tuloy ang serbisyo. Alam mo, para din kami mga sundalo at mga pulis na hindi pwedeng kumbaga ay umuwi lang ng bahay at matulog. Kailangan 24 hours kaming ready para sa mga nanghuli, para sa mga nangangailangan ng legal services at legal advice. Kasi 24 hours po, consultation, on call. O meron tayong Opo. 24/7 na hotline. Yan ay ang 02-8929-9436. Opo. 02-8929-9436. 24/7 po yan. Opo. Attorney, may ba tayo sa usapin naman po ng paggamit sa inyong pangalan sa isang text scam kamakailan lang? Nahanap niyo ba yung kung sino po ang responsable doon? Pinaubaya ko yan sa ating forensic laboratory ang pag-alam at nag-announce tayo sa FB at tinulungan niyo ako ng mga media networks. Tinulungan tayo, lalo ng PTP4 at ang ating mga kasama sa pamahalaan na matigil yan. At share din yan, kaya palagay ko nagtatago na yung may kinalaman dyan dahil alam nila pwede silang maaresto, cybercrime yan at makulong. Alam mo, talagang nakakalungkot. Iba, walang magawa eh. Salit na tumulong sa atin para sa paglaban sa COVID-19 at pagbibigay ng social services, walang magawa kundi manloko lang. Dapat talaga makulong sila. Opo. Bukod po sa legal services, ano pa ang naging accomplishment ng Public Attorney's Office, Attorney, sa mga nakalipas na taon? Mga infrastructure projects niyo po? Meron po tayong mediation and conciliation na sa kalahating taon ay umabot po sa 95,237. Sa infrastruktura naman ay nagpapasalamat po ako kay Pangulong Duterte at kay Secretary Mark Villar sapagkat ginagawa na po yung new PAL building. Ito po kasi sa kinaroroonan namin sa NIA Road, sa land registration compound, squatter house po kami rito. Katabi po namin yung pinyahan, yung squatter dito na lagi nasusunugan. Kaya po doon sa tabi ng COA main sa Commonwealth, tinatayo na po ng DPWH at ng National Housing Authority ang aming magiging bagong building. At inaanyayahan ko kayo dyan, Anjo at pati si Yusek Raki, kapag nagkaroon na ng inauguration yung building na yan. Sana maipakita rin natin ang footages nung pinaghihirapan ng ating mga kasama sa DPWH, yung Build program na siyang proyekto ng ating Pangulo at pinopondohan talaga. Ayan, nakikita po natin sa ayan po. Opo, magandang balita po yan. Marami pong lumalapit din sa amin po dito, Attorney, para po humingi ng talagang tulong or legal services sa mga kaso. Tatanong sila, saan ba ipaw? Paano po sila makaka-access o makakapunta? Hindi po gamit ang teknolohiya. Paano po, Attorney? Sa mga halls of justice po, bulwagan ng katarungan, meron pong espasyo ang PAW doon bilang opisina. At kung wala naman po kami opisina sa bulwagan, ay meron po tayo inuupahan ng mga nirerentahan ng mga opisina na malapit sa husgado. At pumunta lamang po sila, libre ang serbisyo ng PAW, walang bayad. Kung meron pong maniningil, ay isumbong agad sa akin at atin pong imbestigahan at sisipakin. At makakaasa po ang ating mga kababayan sa visa po ng Public Attorney's Office Law, RA 9406. Tumatag po ito, pinalakas po, dinagdagan ng sweldo ang mga abogado, kaya po bawal na bawal mangotong ang mga abogado at staff sa PAW. At talagang sa panahon ni Pangulong Duterte, taas noong masasabi, na talagang full support po ang Pangulong Duterte sa mahihirap. Kaya tingin ko yung 91% na kanyang rating, kulang pa yun eh. Talagang mas mataas pa doon. Dahil naramdaman po ang pagmamahal ng Pangulo at ng gobyerno dahil po sa paglingap ng PAW sa mga nabibiktima at maging mga nakukulong. O sinasabi lang wala silang kasalanan, sila po nakakalaya. Kung may kasalanan, tamang parusa lamang po ang maipapataw ng hukuman. Maraming salamat po sa inyong panahon, Public Attorney's Office Chief Attorney Persida Costa. Stay safe po, Attorney. Maraming salamat po, mabuhay po tayo. Thank you, Attorney. Samantala, puntahan naman natin ang mga kaganapan sa Cebu kasama si John Arua.
Yusik Rocky, isang inspirasyon ang kwento ng isang batang babae na nakunan ng litrato na nag-aaral sa gilid ng kalsada habang tinuturuan ng kanyang tiyahin. Narito ang aking report. Nakakaantig ng damdamin ang larawang ito kung saan makikitang nag-aaral ng kanyang modules ang grade 5 student ng City Central School na si May Castro habang tinuturuan ng kanyang tiyahin sa gilid ng kalsada ng Cebu Metropolitan Cathedral ng Cebu City. Dahil sa pandemic, wala munang face-to-face classes kaya ang mga katulad ni May na walang matitirhan ang gilid ng kalsada muna ang magsisilbing silid-aralan. Lisod-lisod ko. Kinanong rin sa kalsada. Kubanig namin karton. Ayon sa kanyang tiyahin na si Sheila May Castro na may sakit ang ina ni May habang nakakulong ang kanyang ama, kaya siya na mismo ang nagboluntaryong turuan ng bata sa kanyang pag-aaral. Nahuman naman kong study sa ako ang mga anak, moto akong ina niya. Nangi ka nang kuhay mong module kay wala mong koy dili pa man ko maninda ron. Tudluan sa tika, gayran tika, ikaw lang mo answer kung unsay nasabtan mo. Gusto ni May na maging isang guro upang makatulong sa kanyang ina at sa ibang tao. Ganaan ko nga kawalang po sa akong eskwela ngayon makatabang ko sa mama. Mag-teacher. Paano ganahan ka mag-teacher kay para makatabang din ko sa laing tao. Hindi rin maitago ang sakit na kanilang nararamdaman sa tuwing may mga taong minamaliit sila. Bisa ko na ni may kapobre, dili ko gusto nga i-lockdown din sa mga tao. So, ay mahimo, pobre. Ayon sa kumuha ng litrato na si Genevieve Bangay, na napamangha siya sa kanyang nakita, kaya naisipan niyang kunan ng litrato at i-post sa social media upang maging inspirasyon sa lahat. Sa pagkakita ko nila sir sa dalan, kaya nadira ang tanan nilang module kaya nang gitunan, kay murag sa akong mind, nakarelate ko nila. Kay ako, kaya nang kuan ko sir, kaya nang ning trabaho ko sa adlaw niya gabi mas eskwela murag nakaana ko nga kanang naning kamot jud siya bisag inaana iyang kuan ba inaana ilang kanang kalidad gani ilang sitwasyon. Matapos makita ang larawan, agad namang tinulungan ng may-ari ng pinapasukan ni Genevieve ang magtiyahin. Personal silang binigyan ni Reynan Agudo ng school supplies at groceries. Nagabot din si Reynan ng financial assistance para sa bata. Mura sa kog na kuan ba natandog kay kuan bitaw tungod sa sitwasyon karon sa edukasyon sa new normal, so mao nga lisod sa ilang part, so kun an pasad nga naras dapis dalan, so moto nga maka-touch yun. Isang inspirasyon ang ipinakita ng magtiyahin na sa kabila ng krisis na kinakaharap natin, pinapahalagahan pa rin natin ang edukasyon dahil naniniwala sila na ito ang mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Yusik Rocky, ika nga ni Dr. Rizal, ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Ang edukasyon ang pinakamahalagang pamana ng isang magulang sa kanyang anak na hindi mananakaw ng sinuman. Ito rin ang magbubukas ng pintuan sa napakaraming pangarap ng bawat kabataan. Mula dito sa Cebu, John Arua, para sa Bayan. Salamat, John Arua, PTV Cebu. Magbabalita naman dyan sa Davao City si Regine Lanuza. Regine, mayong udto. Yes, Aljo, simula October 15 hanggang December 31 na ipapatupad na muli dito sa Davao City ang curfew. Ito ay dahil na rin sa tumataas na kaso ng COVID-19 patients at upang masuportahan na rin ang Davao City Police Office sa pagbabantay ng syudad, lalo pa ngayon na nabawasan ang kanilang manpower dahil nahawa na rin sa nasabing sakit. Magsisimula ang curfew alas 7 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Kasali sa nasabing curfew ang mga business establishment tulad ng Resto Bar, KTV Bar, Sari-Sari Store at iba pa. Ang Rojas Night Market ay apektado din dito. Papayagan lamang silang makapagtinda mula alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Kasabay ng curfew ay ipapatupad din ang liquor ban sa nasabing oras. Sa kabila nito ay wala namang pagtutol ang mga residente at owner ng mga establishmento. Ayon sa kanila, naiintindihan nila ang nasabing hakbang ng lokal na pamahalaan para rin naman daw ito sa ikabubuti ng nakararami. Maliban sa mga establishmento ay kasali rin sa curfew ang mga empleyado kung saan exempted lamang ang mga empleyadong nagtatrabaho sa nasabing oras. Kailangan lamang nilang ipresenta ang kanilang ID kung dadaan sa mga checkpoint.
Samantala, ayon naman sa head ng City Tourism Operations Office na si Jean Rose Tecson, hindi pa rin tumatanggap ang Davao City ng mga turista na galing sa ibang rehiyon. Ito'y kahit nagbukas na ang karamihan sa mga tourist establishment. Local tourist o yung mga turista na galing sa ibang probinsya ng Davao Region lamang ang pinapayagan. Masaya nitong ibinalita na marami na rin ang bumibisita sa Davao City. Alja, binigyang linaw din ng lokal na pamahalaan na mahigpit na health protocols pa rin ang kanilang ipinapatupad sa mga tourism establishment para na rin sa ikaligtasan ng mga bisita at sa mga empleyado sa nasabing establishmento. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa PTV Davao. Regine Lanuza para sa Bayan. Salamat sa iyo, Regine Lanuza ng PTV Davao. Pasalamatan na rin po natin ang ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mabuhay po kayo! At dito po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Ako po ang inyong lingkod, Yusa Crack Ignacio mula sa PCOO. At ako naman po si Aljo Bendio. Oy, 73 days na lang po at Pasko na! Parang nakakakalma pag nakakarinig ng Christmas song. Papasayo ka talaga. Thank you, Yusek. Okay. Hanggang bukas pong muli dito sa Public Briefing, #LagingHandaPH. Taliwala sa nahiagumang pandemya ning atong